Hello, good morning guys! Good morning Saudi Arabia, good morning Philippines, magandang umaga Pilipinas. At naimbag na bigat kada kayo amin dito La Union. I'm from La Union, particularly in Luna Town. So kumusta kayo lahat dyan? Sana'y okay lang po kayo lahat, lalo sa panahon ng pandemya. At wag nating kalimutan magdasal araw-araw. Okay, kasi kailangan natin ng gabay ng Panginoon, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. So for today's video, meron po tayong gagawing bagong segment sa aking vlog, pero may kinalaman pa rin po ito sa pagluluto. Ang tawag dito sa vlog na ito ay recreating the food or the dish of famous celebrities and famous personalities in social media. Ang haba, diba? So, gaya nitong first na gagayahin ko ngayon, nalulutuin ko, coming from YouTube influencers. Sila ang BEKS friends. I know all of you, alam nyo na kung sino sila, yung BEKS friends na yan. Nandyan si Kitty, si Tonton, at si Miss O. Miss O ba? Miss O ata yun. Guys, napanood ko na po yung vlog nila BEKS Friends. Nagluto si Kitty ng chicken na laking. So gagayahin po natin yan. At the best of my ability. Char! Tara, samahan niyo po ako magluto. Let's go! So, tapos na ako mag-prepare ng mga kakailanganin sa lulutuin nating chicken alaking ni Kitty sa BEKS Friends. Ito po yung mga ingredients. Meron po tayong capsicum or red bell pepper. Meron ding carrots. Meron po tayong potato. Of course, onion and garlic. Then 1 kilo chicken breast. Ito po yung cut niya. Ganin yung maliliit lang po yung cut niya, yung parang cubes. And then lemon. We have lemon. We also have chicken stocks. We have mushroom. Of course, pepper. Then dalawang cream. And pineapple chunks. Pineapple chunks po. Pineapple chunks. Maglalagay po tayo ng milk. Or yung ginamit nila sa BEKS Friends is evaporated milk. Pero ang gagamitin ko is yung fresh milk po. And then a flour. Okay. So that's all the ingredients. At tara na, umpisahan na natin magluto. Okay, lagyan po natin ng olive oil para healthy. Ngayon, i-fry muna natin una based sa pagluluto nila Kitty sa BEKS Friends. I-fry muna natin yung chicken. So, i-fry daw natin until magba-brown yung color ng chicken. Kung napansin nyo dun sa video nila Kitty sa BEKS Friends, yung pagluluto nila, nilagay lang nila yung mga paminta tsaka salt in the middle of the cooking. But for mine, for the way, sa akin naman, ilalagay ko na siya ngayon para mas kakapit po yung lasa ng mga spices. So I'm gonna lalagay ko na po yung paminta. Lalagay na rin po ako ng salt. Pero konti lang na salt. Tapos, ihaluin.
For me, wag mo natin tatakpan kasi magtutubig po yung chicken. So, kailangan natin open para mag-evaporate po yung buta. Okay, so light brown na po yung chicken pa. Pwede na natin ihiwalay. Galit natin ng olive oil, konti lang. Tapos i-fry na natin yung potato tsaka carrots. Sa niluto nila Kitty, meron nilagay na dahon ng celery ata yun. Pero wala po akong nabili doon, so hindi na mo ako maglalagay ng celery. Potato lang po, tsaka carrots yung meron ako ngayon. So ito i-fry natin. Tapos separate na lang ulit natin sa lalagyanan. Tsaka tayo mag-start mag-isa. Okay, so okay na po ito. Separate ulit po natin siya sa lalagyanan at umpitahan na natin magbisa-bisa. Okay. Umpisa na natin maggisa. Lagyan natin ng olive oil ulit. Don't worry po kasi olive oil po yung nilalagay ko. Maglalagay po tayo ng butter. Sa BEKS friends na video, wala pong nilagay na sibuyas, pero maglalagay po ako ng sibuyas. Lagyan natin yung bawang or garlic. Maglagay na po tayo ng flour. Mga 2 scoops lang po nito.
Lagyan na natin yung chicken stocks. Lagyan na natin yung chicken. And then, yung pernito natin kanina, pagsama-samahin na po natin lahat. Ating lagyan na natin to. Lagay na natin yung cream. Isa lang munang cream, titingnan natin. Tapos lagyan natin ng fresh milk. At least 1 cup. Ilagay na natin yung isa. Cream. Timplahan pa natin siya ng patis. Then lemon, squeeze na natin yung lemon juice. Okay, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung capsicum o bell pepper. Lagyan na natin yung mushroom. And pineapple chunk.